Hi guys! Magandang araw sa inyo lahat. Ako na naman ang inyong Kuya Dens na nandito. At meron na naman akong natutunan na isi-share ko sa inyo. So ito ay ang paggamit ng Chinese na rooting powder. Dahil Chinese siya, hindi natin maintindihan. Gaya ng nasabi ko, Chinese rooting powder, ang instruction niya ay nakasulat sa Chinese. Nabili ko siya online from China. Wala siyang instruction kasi mas mura pag direct sa kanila. Wala siyang instruction. Pero meron akong nakita na nag-post na may instruction siyang English. Yan. So, doon ako nag-base kasi pareho rin siya ng packaging. Pareho rin ng grams. Yan. So, ito ay ihahalo natin sa 1.5 liters ng tubig. Yan. Ito ay para sa pagbabad. Kung may gusto kang paugatin or bagong dating yung halaman mo, yun, kailangan mo ng rooting powder. Meron ako dyang ibang rooting hormone. Nawala na yung sulat niya. Pero masitera to. Bira akong ginagamit kasi sayang naman. Medyo hindi naman mahal pero syempre kada gamit mo, ayan, ilang beses ko lang to ginamit eh. So madali siya maubos. Pero ito kasi ginagamit ko sa cactus. Ayan. Pero ito na-try ko na sa cactus. Meron akong mga cactus na nabili na walang roots. Yung iba na pa-roots ko pero buwan na hindi pa nagro-roots, so dehydrated na yung mga cactus, gimno. Ngayon ginawa ko yung natira kong pinagbabaran nung sa una kong video ng mga syngonium, gumamit na ako nito. May natira, ginamit ko sa kanila. Ayun, nawala yung dehydration nila. Hindi ko alam kung paano nila nasipsip pero feeling ko mabubuhay naman yung mga yun. Sana, kasi mga multipolar siya na gimno. Ayan. So ngayon ito, papakita ko sa inyo kung paano ko siya ginagamit. Ayan. So nandito ngayon yung aking 1.5 liters. Ayan, 1.5 yan. 1.5 liters na tubig. So ihalo ko lang lahat to, isang buong sachet. Ang talim ng gunting ko. May pala ako isang gunting dito. Ayan. Mahangin. So, i-mix ko lang sa okay, butas ko. Sorry naman. Oops. Sabi ko na eh. Matapon na yan. So andyan na lahat. Nailagyan na natin. So i-mix lang. Kulay white siya. So mamaya kasi napansin ko pag hinayaan mo siya may tumitinin sa ilalim na hindi ko alam kung powder na hindi nalusaw. And meron na siya. Hindi yata talaga siya nalulusaw lahat kasi meron akong natira pa nung nakaraan ko, meron pa din eh, may parang buo-buo pa din siya. Pero ito siguro alugin lang ng maigi, pero mamaya ko siya gamitin. Pag gagamitin ko na siya mamaya, alugin ko na lang siya ulit. Yan. Ito gagamitin ko siya dito sa mga bagong dating kong alocasia. Mga nakaka-cute na itsura ng mga dahon ng alocasia. May mukhang dragon. Ayan. So dyan ko sila gagamitin at ibababad lang sila ng 2 hours. Kung gusto mong matagal, di matagal. Para na-try ko na isang beses gumamit nito. Na-try ko na siya
Ang mga pinaggamitan ko, yung na napaggamitan ko nito nung first video ko, may mga lanta na siyang, hindi naman lanta, pero matamlay yung dahon nila. Naibabad ko na hindi na sila lantang-lanta. So sabi ko baka mabuhay. At meron lang isang maselan doon na alam ko talagang may chance na, kasi syngonium naman yung mga yun. So dito hindi ko sure kung kayang mabuhay pa itong mga natira. Siguro kakat ko na lang to. Ang ganda nito. Ganda, rare. Ang ganda ng kulay niya. Sana buhay siyang ganito, no? So yan, hinalo ko lang siya sa 1.5 liters ng tubig. Ayan, so ngayon ay natanggal ko na sa lupa yung kanilang mga ugat. Ayan, hindi ko na sila hinugasan kasi maganda naman yung at wala namang root rot. Maganda yung ugat nila. Ngayon ay ilalagay ko na, meron lang ako. Ito yung pinaglagyan ko rin to dun sa nauna, kaya may puti-puti siya. Di ko nalilinis. So, ito yung ating Chinese na rooting powder. So, mix lang ulit dahil nagkakaroon siya ng yung bubo sa ilalim. So, alugin lang. So, lagyan lang yan. Actually, kung pwede kong ibuhos lahat, wala man na ako ibang paggagamitan. Pero tignan ko lang yung kung hanggang saan kulay buo pa yung green niya. So, binilig ko lang. Ito lang, masyadong malaki yung iba nakabaluktot yung bulb. So, binabad ko lang siya. Tingnan nyo. Yung part lang ng ugat. Yung may ugat yung sa may bulb. Para masip-sip lang nila. Hindi ko pa tinanggal yung mga picturean ko pa mamaya to. Sayang. Ganda-ganda oh. So, ganyan lang sila. Hanggang mamaya. So, yan po yung paraan ng paggamit ko nitong Chinese na rooting powder. Effective naman siya para sa akin. Yan. So, na-try ko na siya. So, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe. Then, paki-like na rin po. Tsaka yung notification bell. Kasi nag-start pa lang din naman akong gumawa ng vlog. So, maraming salamat sa inyo. At see you again for my next video. Ito ang inyong Kuya Dens. Bye!